Sorin Weston, I need your semen. Diretsya ang wika ni Nova nang makalapit sa lalaki. Ang mayamang dalaga ang namamahalas sa larong drag race. Sinadya niyang pili ng mga malalakas na racer na nakalaban ng lalaki upang madali itong matalo at madonate ang similya niya. Iyon ang mechanics ng game. Kapag natalo ang racer, kailangan nitong idonate ang similya. Kung mabuntis man ako, isayin na to na maging kapalit ng bata. Kung hindi, edi eh wala. Uwi ka ni Nova sa kanyang isipan habang nakatingin sa lalaking na sa harapan niya. Pwede ko bang malaman kung bakit kailangan mong si Milia? Are you a doctor? Mahilig ka ba bang mag-experiment? Seryosong tanong ng lalaki. Pinigil ni Nova ang hininga. Gwapo si Soren at intimidating. Napakaseryoso pa ng mukha at tila akala mo pasa ng daigdig sa aura. Nakakababa itong kaharap. Ano kaya ang magiging reaksyon nito kapag sinagot niyang Hindi na kasi siya pinapatulog ng kanyang konsensya? Kaya kailangan niya ang semen nito. Naglalaro lang naman ako para makalimot. Hindi ko akalain na seryoso ko sa pagkuhan ng similya na matatalo. Dagdag pa ni Soren. Hindi naman makikitaan ang pagtutol pero sarkastiko ang mababa sa gwapong mukha nito. Baka naman sa iyo mo itutruk yan ha? Namula ang mga ni Nova na kinangisi naman ng lalaki. Padi ba? Wala kang pakialam kung anong gagawin namin sa sperm mo. Galit-galitan niya rito nakapirma ka na sa terms and agreement. Natalo ka. Kaya heto, kailangan mong tumupad sa usapan. Ilang taon ka na ba? Bukang bata ka pa kasi para sa ganyang bagay. Imbis na manahimik, nagawa pang itanong yun ni Sorin sa kanya. Napairap si Nova. 20 years old na ako. In fact, nasa legal ng edad ko. Hindi halata ah. Ang pandak mo kasi. Are you insulting me? <laughs> Never mind. Just give me your semen. Kailangan ko ng similya mo. Naiinip na wika na lang ni Nova. Gusto mo bang gawin ko yun ngayon? Eh, hindi rito. Come here. Nagulat ang lalaki nang bigla siyang hawakan ni Nova sa kamay at hinila papasok sa kotse. Nang makapasok ang dalawa sa sasakyan, bigla na lawang pinaharurot na ng babae ang kotse. Alam ba to ni Mayor? Kinuha ng at lahat ni Zore ng kap na paglalagyan ng similya niya. Nagtatanong pa rin ito. Oo naman. May permit to. Lalo na tong private clinic. Witan lang ni Nova. Maano kung hindi ko to gawin? Kung walang lumabas? Nakataas ang sulok ng labi na anang lalaki. Nova rolled her eyes. Hindi kasi salang sa test na sinimulan sa'yo kung hindi mo gagawin to, Alam mong may karampatang parusa ang dito mo pagsausapan. Paano kung sabihin ko sa'yo na handa akong mabulok sa kulungan? Well, in fact. kung di lang malaki ang premyo sa racing, matagal na sanang ubos ang pera ko. Naantig ang puso ni Nova sa narinig. Muli siyang sinundot ng kanyang konsensya. Soren, kung sawa ka na sa buhay mo, eh mas maigi kung mag-ambag ka nilang ng si Milia. Pandagdag sa populasyon pag nawala ka. Ayos yan na, Miss Nova. Lakas mo. Just do it. Tumayo si Soren, pero ilang hakbang pa lang, bumalik ito at hinarap ang babae. May problema nga. Ano ba yun? Miss Nova, matagal na ng huli akong magpalabas. Iniisip kong baka mahirapan ako manood ka muna bago mo gawin. Putol niya sa sinasabi ng lalaki. Berhin pa siya, kaya nakakailang para sa kanyang sitwasyon nila ni Zorin. Hindi ako tinatablan doon. Eh di gawin mong alam mo makakatulong sa pagpabalabas ng similya mo? Talaga? Binibigyan mo ako ng permiso? Oo, eh sa kailangan. Naudot ng sinasabi ni Nova, dumukwang kasi si Zorin. Dinikit ang ilong sa leeg niya at marahan siyang sinamuroon. Nagrigudo ng puso ni Nova sa ginawa nito, lalo na nang ilapat ni Sorry ng malapad itong palad sa bewang niya. Sorry, matagal na akong hindi tumatabi sa babae at sinusubukan ko lang kung tatalaba ba sa akin ang paamoy sa natural sweet scent mo. Sabi ni Sorry nang humiwalay kay Nova. Iniangat nito ang hawak na specimen cup. Mabango ka Miss Nova at malumbot. Big help ka sa akin para malagyan ng laman to. Dire-diretsyo na itong pumasok sa banyo at naiwan naman doon si Nova. Taas-baba ang dibdib niya sa labis na tensyon na nararamdaman kanina. Si Sorry na ang lalaking nakalapit sa kanya ng ganoon at nakahawak. Hindi naman siya nabastusan pero nanginginig siya sa intensidad. Ganoon palang pakiramdam ng haplos at samyo ng isang lalaki sa no boyfriend since birth na katulad niya. Makalipas ang ilang minuto, lumabas si Sorry na pawis na pawis at hingal. Nang magtama ang kanilang paningin, unang nagpaiwas ng tingin si Nova. Kaagad namang pangisi ang lalaki dahil doon. Ito na ang request mo. Madam Virgin. Namulang lalo ang babae kaya nagkatunog ng tawa ni Zoren. Ikaw may gusto niyan tapos mamumula ka ng ganyan? Panunokso niya. Che! Hinablot ni Nova ang inaabot ni Zoren. O siya, sige na. I need to go. May meeting pa ako. Permado na rin ang waiver. At least, kung magkikita tayo ulit sa mga susunod na taon. Huwag mo nang ipalam sa akin kung sino ang malas na nakatanggap ng similya ko. Nakasulat sa pinirmahan mo na bawal sabihin kung sino o kung ano ang resulta. Better. Lumabas na si Soren pagkatapos, ngunit nag-iwan siya ng matamis ng ngiti bago tuluyang mawala sa paningin ni Nova. Si Nova naman, sinimula ng gawin ng instruction ng kuya niyang doktor. Ipe-preserva muna ang similya ni Soren at hihintayin pa nila ang fertile days niya para ilagay yun sa kanya. Napahawak si Nova sa sariling chan. Again, kapag may mabuo, edi di meron muling sambit niya sa kanyang sarili. Nang makalabas ang lalaki, hinintay niya na lamang ang pagbabalik ng kanyang kuya. At nang dumating ito, kaagad niyang inaabot dito ang specimen cup kung saan naglalaman ng similya ni Soren. Tatawagan na lang kita kapag na-examine ko na tong sperm niya. Ilang days bago matapos yan? Mga weeks pa. Maproseso kasing ganitong bagay. At mas buting kapag fertile mo para mas mabisa. Malaki rin ang posibilidad na mabuntis ka talaga. Okay. I need to prefer myself na rin. Kakain ako ng gulay at maging conscious sa kinakain ko. Para healthy ang magiging baby. Sigurado ka na ba sa desisyon mo? Ay kuya, mga 100 times mo na yatang naitanong sa akin yan. Hindi mo kailangan magsikripisyo, Nuva. Besides, wala kang kasalanan sa pagkawala ng anak niya. Aksidente lang nangyari. May kasalanan pa rin ako kuya. Napatay ko ang bata. At hindi man lang ako nakahingi ng tawad sa kanila. Napabuga ng hangin ng kanyang kuya. Alam kasi niya na hindi talaga magpapatalo ang kapatid. Okay, if you need something, don't hesitate to call me. Isang tangulang ang tinugon ni Nova rito. Makalipas ang ilang linggo, sinimula nang i-inject kay Nova ang sperm ni Dumating pa ang mga buwan, pinakiramdaman ng dalaga ang kanyang sarili. Kasalukuyang nasa loob ng mga Nova kung saan nasa section siya ng mga prutas at gulayan. Balak na kasing bumili ng prutas at gulay para maging healthy ang kanyang baby. Habang nagtutulak ng cart, nahagip ng mata niya ang mansanas. Kaagad siyang napangitit kinuha yun. Lahat ng mga prutas ay halos kinuha niya na at pinaglalagay sa kanyang cart. Nang makarating naman siya sa counter, napasimangot siya nang makita na maraming taong nakapila roon. Nadako ang tingin niya sa isang counter ng priority line kung saan walang taong nakapila roon. Kaagad siyang napahawak sa kanyang chan. Wala pa man ang resulta kung buntis pa talaga siya o hindi ngunit malaki ang kutob niya na magiging matagumpay ang kanyang plano. Kagad siyang pumunta sa counter ng bakante. I'm pregnant. Taas kilay na wika ni Nova at hinawakan ng maliit niyang chan nang makita ang nagtatakang tingin sa kanya ng cashier. Sigurado po ba kayo ma'am? Nag-aalin lang ang tanong ng babaeng kaharap niya. Rinig na rinig kasi sa kabilang counter ang mga reklamo nang nakakita sa kanya. Akmang magsasalita na sana si Nova, ngunit kaagad siyang napaigtad nang marinig ang barito ng boses mula sa kanyang likuran. Ako ang ama ng batang dinadala niya. Ani Soren, halos lumabas ang puso ni Nova nang maramdaman ang presensya ng lalaki sa kanyang likuran. Hanggang ngayon, hindi pa rin makalimutan ng dalaga ang nangyari sa ospital. Dahan-dahang napalingon ng dalaga sa lalaki. Halos mapatalo ng puso niya nang magtama ang paningin nila ni Soren. Mabilis na bumalik ang tingin ng dalaga sa cashier. Agad niyang iniabot ng kanyang car dito. Napairap naman si Nova nang mapansin na nakatutok lamang ang mata ng cashier kay Soren. Well, hindi naman ito masisisi ang kahera dahil talagang nakakalula ang gwapong mukha ng lalaki. Excuse me? Kunin mo na tong card. Kanina pa kasi nangangala kamay mo eh. Tumutulo na rin yung laway mo sa malaking pagkakabuka mo sa labi mo. Agad namang nataranta ang cashier. Wala sa sariling pinahid dito ang kanyang gilid ng labi. Inaakala na totoong sabi sa kanya ni Nova na tumutulo na talaga ang kanyang laway. Pagkatapos, kinuha na ang card ng babae. Isa-isang iniska ng cashier sa barcode corner ang mga binil niya. Bago niya ipinaso sa credit card machine ang card ng dalaga. I'm sorry ma'am, wala pong laman ng bank account niyo. Biglang sabi ng cashier. What? Paano nangyari yon? Ang laki ng laman ng pera sa loob ng card niyan yan. Agad na ipinakita ng cashier ang access ng card bilang proweba na wala ng talaga itong laman. Halos lumabas ang mga mata ni Nova sa gulat dahil wala nga talagang laman yon. Agad na naikuyom niya ang kanyang kamao sa galit. Alam niyang madrasta niya na naman ang may pakana nito. It's okay, ibalot mo na lang yan. Uwi ka ni Sorin sa kanyang likuran. Kagad naman yung sinunod ng kahera. Nang mapansin ng lalaki na walang bala kunin ng dalagang naibili niya, siya na mismo ang kumuha nun. Nang makalabas na sa mall, nanatiling nakasunod sa kanya si Sorin. Siya na rin ang nagdala sa lahat ng pinamili ni Nova. Ang dalaga naman Patuloy lang sa paglalakad, inis na inis pa rin siya dahil walang laman ng card niya. Uuwi ka na ba? Tanong ni Sore nang makarating sila sa parking lot. Hindi niya na naisip pang magtanong sa dalaga kung anong nangyari eh, dahil halatang mainit ang ulo nito, kaya ayaw niya nang dagdagan pa ang inis ni Nova. Yeah, uuwi na ako. You can go home na rin also. Ako nang bahala dito. Thank you sa pagbayad ng mga pinimili ko. Babayarin kita sa susunod. O oh, hatid na lang kita sa bahay niyo. Ako nang magmamaneho. Baka masagasaan ka pa eh. Magagrab lang ako ng taxi pag uwi. I want to make sure that you're safe. Naikagat ni Nova ang ibabang labi. Kaagad namang nadako ang paningin ni Sorin doon, ngunit mabilis ding napaiwas ng tingin. Wala ka bang dalang sasakyan? Nag-taxi ako papunta rito. Ano bang binili mo? Nothing. I just want to visit my mall. Agad namang nanlaki ang mata ni Nova. Ikaw ang may-ari ng mall na to? Not exactly. Asawa kong may-ari ng mall na to. I mean, sa namaya pa kong asawa. Nakaramdam bigla ang dalaga ng paninikip na kanyang dibdib sa narinig. Ang hindi nakapagsalita si Nova, nagsalitang muli si Soren. Hatid na kata sa inyo. Hindi na kailangan. I can take care of myself naman. I don't think so. Halatang mainit ang ulo mo ngayon. Baka madala kasi mo sunot mapapabilis ang pagmamaneho mo. Baka masagasaan ka pa o may masamang mangyari iyo. Why do you care? Binigyan kita ng similya ko kung sakaling buntis ka man at maaksidente ka, hindi ko may wasang sisihin ang sarili ko kasi ako ang ama ng dinadala mo. Napairap si Nova bago magsalita. Okay, tinataba din naman ako magmaneho. Naunang pumasok ang dalaga sa harap ng passenger seat, sumunod naman si Soren na pumasok sa driver seat na pasimping na pangiti. Nang tuluyang makapasok ang dalawa, pinaandad na ng lalaki ang sisakyan. Habang nagmamaneho, itinuturo naman ng dalaga kung saan ang direksyong papunta sa bahay nila. Do you love your wife? Biglang tanong ni Nova habang nakatutok ang tingin sa binata. Hindi niya rin alam kung bakit bigla niya rin yung naitanong sa lalaki. Sandaling hindi nakapagsalita si Soren. Tila may malalim itong iniisip. I don't know. What? Ang sawa mo pero hindi mo alam kung mahal mo ba talaga siya? Ang weird naman ng relationship niyo. Arrange marriage lang ang nangyari sa amin. And the child, hanak niya na itinuring ko na rin anak. Kahit masakit sa akin ang pagkawala niyong dalawa sa buhay ko, alam ko ang asawa ko only care for her child kaya niya ako pinakasalan. Muntik na siyang itakwil ang mga magulang niya dahil nabunti siya. But because of marriage contract, naprotektahan niya ng ari-arian niya at anak namin. Oh, arranged marriage pala kayo. Ay, you know what? My dad also planned na mag-arrange marriage ako. But I won't allow him to do that. Gusto kong pakasalan ng taong mahal ko talaga kahit wala akong maana na makukuha sa kanya kaya akong tulungan ng kuya ko na isang doktor. I'm willing to help you too. And what way naman? You can marry me. Hindi ka naman mahirap mahalin. Natahimik bigla si Nova sa narinig. Hindi niya inaasahan ang magiging sagot sa kanya ni Soren. Biglang nag ibang ang atmosphere sa pagitan nila. Napagtanto rin ng laki ang kanyang sinabi kaya naman hindi na rin siya nagsalita pa. Agad na napatigil ang kotse sa malaking gate kung saan nakatira si Nova. Dito na lang ako. Ako nang bahalang magpapasok ng sasakyan sa loob. Hinubad naman ni Sore ng seatbelt. Um, take care. Thank you for this. Ani ng dalaga at napatingin sa si binayaran ng lalaki kanina. Mag-iingat ka rin. Paano ba yan? Papasok na ako sa loob. Oh yeah, I almost forgot. Natatawang wika ni Sorin. Binuksan niya ang pinto ng kotse. Ngunit bago pa man siya makababa, nilingon niya muna si Nova. Palit ka na dito sa driver's seat. Ipasok mo muna ang sa, sa loob ng bahay niyo tapos Aalis na ako agad Sabay ang dalawa na bumaba ng kotse Lumipat ang dalaga sa driver's seat Habang si Soren naman Ay nakapamulsa na pinapanood siya nagmamaneho Hindi pa man tuloy ang maula sa paningin niyang lelaki Nakita niya itong nakatingin sa kanya Nang magsara ang gate At naipork niya na ang kotse Ay napahawak pigla siya sa kanyang dibdib At sa kakaibang epektong ipinaparamdam ni Soren sa kanya Nang makarating siya sa loob ng bahay Kaagad siyang sa kanyang kwarto. Pagpasok niya sa loob, dedatnan niya roon ang kanyang madrasa na nagsusuklay ng buhok sa harap ng salamin. What are you doing here? Sana-check ko lang ang kwarto ng anak ko. As if namang itinuturing kitang ina. Huwag ka nga makipagpastikan sa akin. Hindi bagay sa ang magbait-baitan. Napatigil ang kanyang stepmother sa si ginagawa. Kaagad itong lumapit sa kanya sa bayngisi. Mukhang mainit ang ulo mo. Dalawala ng laman ng card mo. So... It's your fault. Ay, kawawa ka naman. Ano na lang kaya ang gagawin mo kapag wala ka ng pera? Ano rin kaya ang gagawin mo kapag wala na si daddy sa buhay mo? Dumbe, depende ka lang naman sa pera ni Kayamana, hindi ba? You know what? I feel sad for you. You look pathetic. Mukhang pera at mga agaw ng asawa. Hmm. Sa so, tingin mo ba masasaktan ako sa mga salita mong yan? Kahit sabihin mo pa sa daddy mo ang bagay na yan, Sino kaya ang kakampihan niya sa ating dalawa? Of course ikaw. Dahil magaling kang magpaikot. Ikaw ni ikaw talagang paniniwalaan niya. Ewan ko nga ba kung bakit nagkagusto sa'yo si daddy. Tingnan mo nga yung sarili mo sa salamin. Mukha kang coloring book. Kahit anong makeup mo. Mukha ka pa basura sa paningin ko. Higit na mas maganda si mommy kaysa sa'yo. Kitang kita ni Nova ang inis sa mukha ng kanyang madrasa sa narinig. Iniangat nito ang kanyang kamay at bigla siyang sinampal. Agad namang nagulat si Nova sa ginawa ng kanyang stepmother. Nang makabawi, mabilis niya rin sinampal pabalik ang kanyang madrasta. Higit pa sa sakit ang pagkakasampal sa kanya ang ginawa niya. Hindi pa siya nakontento. Sinampal niya rin ang kabilang pisngi ng matanda. Oops! Sorry! Ni sobrahan Sabi kasi ni mommy, kapag nasampal ka ng isang beses, sampalin mo pabalik ng dalawang beses. Ani pa ni Nova, kagad niyang tinalikuran ng nakaawang nilabi na ng kanyang stepmother, at inilapag ang kanyang gamit sa kama. Aalis ka ba dito sa kwarto ko? O kakalad ka rin pa kita palabas? Isusumbong kita sa daddy mo! Padabog na lumabas ang kanyang stepmother. Napailing na lamang si Nova nang sa kanyang paningin niya ang ginang. Napatingin siya bigla sa gamit na ibinigay sa kanya ni Soren. Hindi niya maiwasang mapangiti. Makalipas ang ilang buwan, walang nararamdamang sintomas ang dalaga. Kagad siyang napahawak sa kanyang puso na nang maramdaman ng sakit dito. Mabilis siyang pumasok sa banyo upang i-check ang kanyang suot na underwear. Naisalampak niyang sarili sa basin nang makitang nadatnan siya. Ibig sabihin, hindi nagtagumpay ang kanyang planong magkaanak. Kaagad niyang kinuha ang cellphone at tinawagan ng kanyang kuya upang magreklamo. Kuya, hindi nagtagumpay ang pag-inject ng sperm. Bakit gano'n? Dalawa lang ang ibig sabihin yan. Whether yung katawan mo ang may problema o ang similya mismo ng lalaki. Baka mababa ang sperm count niya kaya ganun. O hindi kaya ay eh, ang immune system mo ay maaari nagpo-produce ng antibodies na umaatake mismo sa sperm. Humahad lang para mabuntis ka. E anong gagawin ko nito? Anong-anong gagawin? Wala ka nang gagawin, Nova. Pinagbigyan na kita. Huwag mo nang pilitin kung wala. Akala ko ba isang beses mo lang gagawin to? Bakit ba gustong gusto mong magkaanak sa kanya? Kasi kailangan kong bumawi. Kahit anong gagawin mo, hindi mo na may babalik ang buhay ng taong nawala na Nova. Sa kabila ng payo ng kuya ng dalaga, hindi pa rin siya sumunod sa kanyang nakakantang ng kapatid. Mga dalawang linggo niya itong pinag-isipan. Ngayon, nahanap niya ang kanyang sarili na nasa loob ng kumpanya ni Soren at kaharapan niya ang lalaki ngayon. Are you okay? Do you need help? Hindi sumagot si Nova. Walang salisalit ang hinawakan niya ang kamay ni Soren. Nakita ng lalaki ang pag-react ng kanyang mga empleyado ngunit kaagad niya itong pinigilan nang sundan silang dalawa nakarating ang dalawa sa parking. Ay, I need your examine again. Walang paligoy-ligoy na wika ni Nova. What? Napagbigyan na kita Hindi naging successful. Maybe hindi talaga para sa iyong pagbubuntis. Hindi mo talaga ako bibigyan? I'm sorry Nova, pero hindi ko magagawa yan. Akmang aalis na sana si Soren, ngunit kaagad hinawakan ng dalaga ang kanyang kamay upang pigilan ito. Alas na to, eh, hindi na ako hihingi ulit. Nova, being pregnant is not easy. Marami kang mapagdadaanan yan. And I don't think na makakaya mo lahat ng yan. Hindi rin kaya ng konsensya ko kapag bibigyan kita ulit. Kung ibibigay ko ulit sa iyong similya ko, at kung mabubuntis ka, magiging anak ko na rin ang nasa sinapupunan mo. In other words, maging ako ay may responsibilidad na rin sa bata. This is for you, bastard. Makisama ka naman, para hindi na ako lamunin ng konsensya ko. Inis na uwi ka ni Nova sa kanyang utak. Mamaya na lang tayo mag-usap. May isang appointment pa ako eh. So hindi mo talaga ako pagbibigyan? Isang bagyang pag-iling ang naging tugon ni Soren. Isang buntong hininga ang pinakawala naman ni Nova. Pasimpi niya ng kinuhang injection na pampatulog sa kanyang busa, Kinuha niya ito sa room ng kuya niya. Then, he'll leave me no choice. Kung hindi, gagawin ko ang bagay na to. Bago pa man makapag-react si Soren, mabilis nang itinurok ng dalaga ang injection sa braso ng lalaki. Nang matumba ito, kaagad niya itong sinalo. Hirap na hirap man ay nagawa niyang ipasok si Soren sa kotse. Nagising si Soren na may marinig siyang ingay. Nang idilat niya ang kanyang mga mata, bumungad sa kanyang hindi-pamilyar na lugar. Kaagad niya bumalik sa kanyang memory ang nangyari kanina. Doon niya lamang napagtanto na kinidap siya ng isang dalaga. Dahan-dahang bumangon si Soren at tumabas ng kwarto. Paglabas, rinig na rinig niya ang sigaw ni Nova sa bandang kusina. Nagpalinga-linga siya sa paligid kung hindi siya nagkakamali, dinala siya ng dalaga sa isang hotel. So, is this your plan? Uwi ka ni Soren nang makita niya si Nova na abal sa pagpiprito ng isda. Imbis na sagutin siya ng dalaga, mabilis na kinuha ni Nova ang kanyang kamay at ibinigay sa kanyang sandok. Ikaw na magtapos niyan. Ani ng dalaga. Napabuntong hininga na lamang si Soren. Hindi niya alam. Sa kabila ng ginawa sa kanya ni Nova, hindi niya magawang magalit dito. Napatingin siya sa pritong bangos na niluto nito. Kagad siyang napangawi ng makitang wasak na wasak ito. Kinaliskisan mo pa ba to? Kagat labing napatahong si Nova bilang tugon. Hindi naman kasi kailangan pang kunin ng kaliskis nito. Dumidikit kasi sa kawala kapag ganun. Hindi mo ni siguro ininit ng bumuti ang matika bago lagyan ng bangus. Eh, hindi ko kasi alam. Bakit ka kasi nagluto kung hindi mo naman pala alam ang gagawin mo? Gusto ko kasi paglutuan ka. Bakit? Is that your apology dahil sa pagkidnap mo sa akin? Ayaw mo kasi akong bigyan ng sinili. Kung bibigyan ba kita, pwede na ako umalis? I still have an appointment. Lumagi ka na lang muna dito sa resort. Since gabi na, late ka na sa appointment mo. Napahaba ang tulog mo kasi. Nagpatulong ako sa mga staff dito para ka kapasok dito. Ay, ano pa bang magagawa ko? Here's the deal. Kapag maibigay ko na sa'yo ang bagay na gusto mo, tantanan mo na ako Nakaramdam si Nova ng kirot sa puso ng marinig yun. Game, iyan ang naman kasi ang gusto ko sana. Pero nakakainis ka. Ayaw mo kasi akong pagbigyan kanina eh. Hindi sana tayo aabot dito kung pumayag ka na lang sa akin. Sinabi ko na sa ang rason ko, Nova. Hmm, <laughs> tapusin mo ng pagluluto. Nagugutom na ako. Half bat muna ako. Paalam ang dalaga upang iwasan ang usapan nila. Nang mawala sa paningin ni Sorin ng dalaga, Nagpakaula siya ng malalim na buntong hininga. Batid niyang iniiwasan ni Nova ang usapang yun. Nang matapos ayusin ng dalagang kanyang sarili sa kanyang paglabas, nadatnan niyang nakahanda ng pagkain sa mesa. Nangunot ang noon niya nang makita ang umuusok na sabaw. Nakita ko sa ref ng gulay kaya naisipan ko magluto na rin ang gulay na may sabaw. Hindi ka magagalit sa akin? Bakit naman ako magagalit? Hello? Eh, hindi ba halatang kinidnap kita? Sarkastikong ani pa ng dalaga. Agad namang natawa si Soren sa kanya. Hindi maiwasang mapanyuin ni Nova sa lang kinikidnap na nagawa pang tumawa. Kumain na tayo. Paanyaya ng lalaki. Agad na umupo ang dalaga sa upuan. Akmang magsasandok na sana siya ng pagkain para sa sarili. Ngunit kaagad na siyang inunahan ni Soren. Ang lalaki na mismo ang nagsandok para sa kanya. Kung sakaling magagalit man ako, hindi na may babalik yun. Great. Let's spend time for each other. Natutop ni Nova ang kanyang bibig nang mapagtanto na mali ang kanyang sabi. Uh, I mean, para mabigay mo ng sperm mo. San mo ba ako dinala? Ano dito ako sa resort ko ngayon? Kung gusto mo, pwede tayong maglakad-lakad sa dalampasigan mamaya. I-tour to kita rito. Bale, ako maging tour guide mo. I'll make sure na worth it ang pagkidnap ko sa'yo. <laughs> you're really stubborn. Nagagawa mo talagang mabagin gusto mo. Ini-spoil ka siguro ng mabagulang mo no, kaya ka ganyan. Hindi rin. Nasanay ako kay kuya. Si kuya talaga ang palaging nasuspoil sa akin. Kapag inaaway ako ni daddy, sinusumbong ko siya kay kuya. Lalo na kapag inaapi ako ng demonyeta naming madrasta. Seems like hindi magandang relasyon ng stepmother mo. Napairap na lamang si Nova. Hindi na siya nagsalita pa. Naiinis lamang siya kapag pag-uusapan ng kaning madrasta. Kaya naman, hindi na nagtanong pa si Soren. Nang matapos kumain at mag-aayos, ang dalawa na lubabas. Tahimik na tinatahak ng dalawa ang papuntang dalampasigan. Walang naglakas ng loob magsalita sa kanilang dalawa. Ngunit, kapag magtatagpo ang kanilang mga matay, para itong nangungusap. Anong nasa likod mo? Biglang tanong ni Sore nang mapansin na parang may tinatago ang dalaga sa kanyang likuran. Walang pag-aalinlangan na ipinakita ni Nova ang specimen cup na kanyang bitbit. -bit. Napataas naman ang kilay ni Sorin dahil doon. Bakit mo bitbit yan? May plano ka bang gawin ko dito yan? Nope, of course not. Just make sure na tutupad ka sa usapan natin. Iniabot ni Nova ang specimen cup kay Soren. You're really determined to get pregnant. Kaya makisama ka naman. Bakit ako? Marami namang ibang pwedeng pagpilian. Kasi natalo ka sa palalong drag race ko. Pero nagawa ko ng consequence ko sa pagkatalo ko sa nakaraan. Nakipag-deal ka sa akin kanina lang, di ba? Talaga ba? Well, yes. He told me na kapag magbibigay ka ulit sa akin ng similya mo, tatanta na na kita. Good, then. Mabilis sa tinanggap ni Sore ng specimen cup na kanina pa inaabot sa kanya ng dalaga. Isyan mo gustong pumunta ngayon? Gusto ko na sana umuwi. Pwede ba? Biro ng lalaki dahilan para mairap si Nova. Halika, pumunta tayo rin sa nagbibenta ng mga souvenirs at crafts na handmade. Magaganda ang mga binibenta nila roon. Napatingin bigla si Soren sa kamay ni Nova, nakahawak sa kanyang pulsuhan. Kahit na naman ang pakiramdam niya na parang mapapaso siya sa bawat simpleng paghawak lamang ng dalaga sa kanya. Hindi naman ganito ang nararamdaman niya sa asawa niya noon. Ngunit kay Nova, kakaiba. Siguro dahil ang kasalan nila ng kanyang asawa ay parang business proposal lamang upang pareho nilang maisalba ang kanilang mga mana sa kanika nilang pamilya. Anong mas maganda? Bracelet o singsing -sing na lang? Tanong ni Nova nang makarating sila sa lugar kung saan maraming nagbebenta. Singsing. Maikling sagot ni Sorin habang pinapanood ng dalaga na sinusukat isa-isa ang mga singsing -sing na nakahilera sa malapad na mesa. Puro hugis at disenyong kabibi ang pinipili ng dalaga. Hindi maiwasang pagmasdan ng lalaki ng mabuti ang magandang mukha ni Nova habang malapad na nakangiti. Mas lalong gumanda pa ito kasi sa refleksyon ng mga lights na nasa paligid. Sa gitna ng ingin ng mga tao, ang kanyang itensyon ay nakatuon lamang sa dalaga. Nagulat siya nang biglang hawakan ni Nova ang kanyang kamay. Inaangat nito ang kanyang kamay at biglang isinuot ang isang singsing -sing na may disenyong kabibe. Kasyang kasya sa'yo. What is this for? Souvenir yan. At teka, suot ko rin kaparehan nito. Napatingin si Sorin sa singsing. -sing. Akmang isusuot na sana yon ni Nova. Ngunit nagulat ang dalaga ng biglang agawin ng lalaking singsing -sing na hawak-hawak niya. Napaangat ang tingin ni Noah sa kanya, Nagmagtagpo ang kanilang mga mata, pareho silang nakaramdam ng malakas na pagtibok ng kanilang puso. Kinuha ni Sorin ang kanyang kamay at sa na mismong nagsuot ng singsing sing sa dalaga. Ang singsing sing na gawa sa kabibi na iyan ay pampaswerte raw, kasi galing pa yun sa pinakailalim ng karagatan na nahanap ng mga mangingisda. Sinasabi nila, eto raw ang isang simbolo na walang katapusang pag-ibig. Dahil tulad ng kabibe na nagmula sa malalim na bahagi ng dagat. Ang pag-ibig ay dapat ding nagmumula sa pinakailalim ng puso. Napatingin ang dalawa sa isa't isa dahil sa sinabi ng tindera. Napatikim si Nova bago humarap sa matandang nagsalita. Libre na lang po yan, Ma'am Nova. Kulang pa sa lahat ng mga itinulong niyo sa amin dito. Salamat po tinayaan niyo kaming pumaso rito upang magbenta ng mga pangkabuhayan namin. You know me? Gulat na tanong ng dalaga. Sa pagkakaalam niya kasi wala siyang pinaalam ni kahit isa sa mga tao na siyang may-ari ng resort na a Ah, opo. Nakilala po kita nung nag-donate ka sa paaral ng anak ko. Doon ko rin na pag-alaman na ikaw rin palang may-ari ng resort na to. Just don't tell this to anyone. Mahinang bulong ni Nova sa matanda. Napatangot na pangiti naman ang tindera sa kanya. Bago umalis, nagpaalam na sila sa matanda. Bakit ayaw mo ipalam sa mga tao na tinutulungan mo sila? Tanong ni Soren habang naglalakad ang dalawa pabalik sa hotel. Ayoko lang. Gusto kong tingnan nila ako at tuhin din nila ako na katulad nila. Kasi alam ko, kapag malaman nilang mayaman ako, well, I mean, mayaman ang daddy ko. Para sa kanila kasi, nasa mataas na antas na ako. Ayoko ng ganun. Gusto kong pantay rin ang pagtato nila sa akin. Para kung sa ganun, aware ako kung sino ang totoo at tanggap ako. Mas gusto mong tatuhin ka bilang ordinaryong tao? Oo, may nakilala kasi ako na kapag makikita nila ako at malaman nilang anak mayaman ako, halos sambahin na nila ako. Ang weird nga eh. Dati kasi gurong santo. Napairap si Nova sa biro ng lalaki. Ang sakit na ng paa ko. Reklamo niya. Agad namang nadako ang tingin ni Soren sa kanyang paa. Hindi niya maiwasang matawa sa dalaga. Paano ba hindi sasakit yung paa mo? Eh kasot ka ng heels tapos buhangin pang nilalakaran natin. Eh anong pake mo? Ganitong trip ko sa buhay eh. Heels is life bang moto mo sa buhay? I'm not comfortable if I'm not wearing heels. Bakit? Nababawasan bang tangkad mo? Iniinis pa ba ako? Masakit na nga ang pa ako eh. Ubarin mo ng heels mo. Ayoko kaya magbuhangin eh. Eh pumapasok pa rin naman ang buhangin dyan sa heels mo eh. Napasimangot si Nova. Akmang aalisin niya na sana ang suot ng heels, ngunit kaagad ng laking mga mata niya nang bigla siyang buhati ni eh, Sorry na parang sako. Ibabaha mo nga ako! Ano bang ginagawa mo? Ang bagal mo kasing gumalaw. You're not gentleman. Sana man ang inayos mong pagbuhat mo sa akin. Ano akala mo sa akin? Isang sako ng bigas? Parang nagbubuhat nga lang ako ng isang sakong bigas ngayon eh. Ibaba mo na ako. sa na kapag malapit na tayo. Hindi na lamang umimik si Nova. Nang makarating sa harap ng hotel, tsaka lamang siya ibinabaan ni Soren. Nakasimangot na inayos ng dalagang buhaghag ng buhok sa paraan ng pagkabuhat sa kanya ng lalaki. Nang tuluyan ang makapasok ng dalaw sa loob ng room, na isilampak ni Nova ang sarili sa sofa. Matulog ka na. Uwi ka ng dalaga sa lalaki. Ikaw, hindi ka pa ba matutulog? Dito ako matutulog. Bakit? Isa lang ang kwarto sa room eh. At baka matakasan mo ako. Mabuti nang makasigurado na hindi mo ako tatakasan. Bakit ang kita tatakasan? Malay ko ba sa takbo ng utak mo Baka magdalawang isip ka na mag-donate ng similya mo sa akin. Bali tayo. Ako na rin sa sofa. Ikaw na sa kama. Hindi kita tatakasan. At saka, hindi familiar sa akin ang lugar na to. Kaya paano kita matatakasan yan? Simple lang naman. Hindi magtanong ka sa mga tao rito sa labas. Look, if gusto kong tumakas, eh di sana nagawa ko pa yung kanina. Malay ko ba? Baka naghahanap ka lang ng tiyempo. Natutulog ka sa sofa? Oo oh, naman Kapag pagod ako dati, hindi na ako umakit sa kwarto ko minsan kaysa sofa na lang ako natutulog. Hindi ba sumasakit ang katawan mo niyan? Sauna lang naman kapag hindi ka sanay, pero kapag nasanay ka na, wala lang naman akin yun. Pwede rin naman na ikaw na sa kama, at ako sa sahig ng kwarto. I can't sleep thinking na dito ka natutulog sa sofa habang ako nagpapakasarap na matulog sa kama. Ang kulit mo! Sige na nga! Padabog na tumayo ang dalaga at naunang pumasok sa kwarto kaagad namang sumunod ang lalaki sa kanyang likuran. Ibinagsak ni Nova ang kanyang katawan sa kama. Napatingin siya bigla sa kanyang paanan. Napatingin siya kay Soren na hinuhubad ang kanyang heels. Hindi niya na malayang suot-suot pa rin niya pala ang kanyang heels. Nang hinubad yun ng lalaki, kaagad yung inilapag ni Soren sa tamang lalagyan. Pagkatapos, naghanda na rin siya ng kanyang mahihigaan sa sahig. Pinaanda ng lalaki ang bomb shade bago patayin ang switch ng ilaw. Nang makahiga na si Soren, napasilip ang dalaga sa lalaki. Nakapikit, nakataya na si Sorin sa sahig. Nang maramdaman ng lalaki na parang may nakatingin sa kanya, kagad siyang napadilat. Agad ng laki ang mga mata ni Nova. Mabilis nang isinubsob ang kanyang mukha sa unan. Nagkunwari siyang tulog, kaya naman nila niyang paghilik niya. Mahinang natawa si Sorin dahil sa ginawa ng dalaga. Sandaling nasa ganong posisyon ng dalaga sa kama, ngunit kaagad na bumilis ang pagtibok ng puso niya nang maramdaman ang paglubog nito. Isang marahang paghapit sa kanyang bewang ang kanyang naramdaman. O, anong ginagawa mo? Let's just stay like this. Kahit ngayon lang, Nova. B bakit? Naramdaman ng dalagang paghigpit ng yakap sa kanya bago magsalita. How can I be married to you, Nova? Baka sa tuwing makikita kita, imbis na magalit ako sa'yo, mas lalo lang nadadagdagan ang pagkagusto ko sa'yo. Hindi kita maintindihan, Sorin. Anong ibig mong sabihin? Ikaw ang dahilan kung bakit nawala wala mag-ina ko. Tila ng ang dalaga sa kanyang pwesto. Wala siyang maramdaman kung hindi ay gulat. Sorry, hindi ko sinasadya. Ani ni Nova, kasabay ng pagbajan ng kanyang mga luha. Magagalit ako dapat, ba? Diba? But why I can't be mad at you, Nova? Kapag maaalala kong mukha mo at ikaw ang naging dahilan ng pagkamatay ng anak ko, hindi ko alam ang maging reaksyon ko. Because in a short period of time that we met, I found myself falling in love with you. I found myself stalking you. Nagsimula na yun ang hiningi mo ang similya ko. Hindi ko alam kung sinasadya mo pa talagang kunin ang loob ko para pati ako ay sirain mo rin. Kung gusto mong bumawi. I hindi ko sinasadya, Sorin. Handa na sana akong sumuko sa mga otoridad. But my dad stopped me. Ayaw niyang masirang reputasyon niya. Kaya nag-isip siya ng paraan para hindi makulong anak ng isang mayor. I was in a driving test that time. Unang beses ko palang magmaneho noon. Pero biglang nagkaibiri ang preno. I saw your son. Sinubukan kong apreno ang sasakyan. Ngunit tuloy-tuloy lang ito. Hanggang sa tuluyin ko siyang babangga. Bababa na sana ako pero pinigilan ako ng madrasta ko. Inutusan niya akong ko lang pagmamaneho kaya ginawa ko yun. Matapos yun, pinaimbestigahan ko na kayo. I found out na wala ng anak at asawa mo. At ang alam kong dahil sa akin yung lahat. Kaya handa akong isakripisyo ang pangharap ko para makabawi lang sa Alam ko kung gaano kong gusto magkaroon ng anak. Kaya plinano kong pagkikitan natin. I planned everything, Soren. Pero isa lang hindi ko plinano na hindi ko inaasahang mangyayari. Naunti-unti na kitang nagugustuhan. That's why nalugi ang negosyo ng driver test. Binayaran ang mamagulang mo ang lahat ng nakasaksi. Nagpakamatay ang asawa ko dahil ayaw maniwala ng mga otoridad. Dahil pati sila binayaran. Agad na nikip ang dibdib ni Nova sa narinig. I'm sorry, Soren. Alam kong kulang lahat ng tuda na gawa ko. Alam kong may choice ako. Whether sundin kong stepmother ko o hindi. Pero inunahan ako ng takot ko. Hindi ko sinasadyang sirain ang buhay mo, Soren. Hindi ko sinasadya. Hindi ko sinasadyang mawala ang lahat-lahat sa'yo. Kinuha mo ng lahat-lahat sa akin, Nova. Malamig na tura ni Soren. Napahawak ng sariling bibig ang dalaga pinipigilan ng pagkawala ng kanyang paghikbi. Bakit ka napakita sa akin? Kung saan wala na akong balak na hanapin ang gumawa nun sa mag-ina Bakit pa ikaw, Nova? Bakit gustong gusto mong masira ako? I don't want to hurt you, Soren. You're already hurting me. Agad na pumiyok ang boses ng lalaki. Ngunit kahit na ganun, naramdaman ni Nova ang paghigpit muli ng yakap sa kanya ni Soren. Halos tumaas ang balihibo niya nang maramdaman niya ang pagsub-sub ng mukha ng lalaki sa kanyang batok. Naramdam-naramdam niya ang pagbasa ng kanyang likod, ang pagbigay ng paghinga ni Soren, at ang pagtaas-baba ng balikat niya. Palatandaan lamang na tahimik itong umiiyak. Mayamayapay maya pa ay niya ang marahang paghalik ng lalaki sa kanyang batok. Gusto mo ba talagang mabuntis? Biglang tanong ni Soren. Agad nakaramdam ng kabasinova. Napaigdad siya ng maramdaman ng paghigit ng lalaki sa kanyang bewang upang magdikit ang kanilang mga katawan. Napasinghap siya ng mahanap ang sarili na nakadagan si Soren sa kanyang ibabaw. Sinubukan niyang kumalas, ngunit nakakulong siya sa mga bisig ng lalaki. Alam mo ba kung paano ko nalaman ang lahat? Kung paano ko nalaman na ikaw may kasalanan kung bakit na walang mag-iin ako? Dahil sa mga kilos mo, Nova. Kaya pala desperadang desperada kang makuhang si Milia ko. Kaya pala bigla-bigla ka nalang dumating sa buhay ko. At subukang sirain ulit ako. Tang tangina, Nova. Sirang-sira na ako, oh. Dahil doon, Pinaimbestigahan kita. Sa isang iglap lang naman nalaman ko lahat. Halos hilingin ko na sana hindi na ako nahulog sa'yo. I tried to distance myself from you. Pero ikaw na naman tong nagpapakita sa akin. Kailan mo balik ng paglaruan ako, Nova? So, sorry na. mo ako. Pagpupumiglas ng dalaga, ngunit kaagad na nahawakan ng lalaki ang kanyang dalawang kamay. Kapag may bibigay kong bagay na gusto mo, tantanan mo na ako, Nova. Napahawak ang dalaga sa kanyang dibdib nang bigla siyang bitawan ng lalaki. Bumalik na muli si Soren sa pagkakahiga sa sahig. Bagya pang nakatakip ang kanyang mga mata gamit ang kanyang braso. Nang sakong ganon, hindi mahalata ni Nova ang kanyang pag-iyak. Sa gabing yun, parehas silang nakatulugan ang pag-iyak. Kinaumagahan na unang nagising si Soren. Kaagad niyang iniligpit ang mga hinigaan niya sa sahig. Natuon bigla ang kanyang atensyon sa natutulog na dalaga kaagad niya itong kinumutan. Bahagya niya pang hinilakan ng noon ito. Kasabay ng biglang paninikip ng kanyang dibdib nang maalala ang mga pangyayari kagabi. Napatingin si Soren sa specimen cup na nakalapag sa maliit na mesa. Kaagad niya itong kinuha. Sana maging masaya ka. Mapait na ani ng lalaki habang hawak-hawak ang lagay ng similya at ang mga matay na sa dalaga. Nagising si Nova na balot na balot ang kumot ng katawan. Nang makaupo siya sa kama, Ramdam na ramdam niya ang pananakit ng kanyang ulo dahil sa matinding pag-iyak kagabi. Napatingin siya sa hinihigaan ni Soren. Ngunit malinis ng sahig at wala na doon ang lalaki. Nadako ang tingin ng dalaga sa si isang specimen cup na may laman ng similya na nakalatag sa bedside table. Naglandas muli ang luha niya at kinuha ito. Naisipan niyang nababas ng kwarto. Nagbabak sa makita niya ang lalaki. Paglabas, Nadat na niyang nakahanda ng mga lutong pagkain sa mesa, ngunit walang sorin siyang nakikita. Napatingin si Nova sa hawak-hawak ng specimen cup. Ito na yata ang sign na tatantanan ko na siya. Aning niya sa sarili. Napapunta siya sa mesa kung saan nakalatag ang mga pagkain doon. Nang pasadahan niyang tingin sa mga ulam, nadako ang tingin niya sa isang gamot na bahay jessic, pampawala sa sakit ng ulo. Napaupo ang dalaga sa upuan, hinayaan niyang sariling maiyak sapag. pag. Pinilit niyang kumain kahit wala siyang gana. Iniisip niya na niluto itong lalaki, kaya dapat ay kainin niya ito. Nang bumalik muli si Nova sa ospital, isinagawa niya muli ang pag-inject. Hindi sana papayag ang kanyang kuya, ngunit wala itong magawa sa kanyang kakulitan. Halas buong duty kasi ng kanyang kapatid para itong buntot na sunod ng sunod sa kuya niya kahit saan ito magpunta. Makalipas ang ilang linggo, matapos ma-inject sa kanya ang similya ni Soren, kaagad naramdaman ang kakaibang pakiramdam ang dalaga. Mas talo ang nadagdagan ng kanyang katamaran. Halos hindi na siya lumalabas sa kanyang kwarto. At habang kumakain pagang hapag ang magpapamilyang Sullivan sa malapad na dining area, biglang nagsalita ang ama ni Nova. Hindi ka na yata lumalabas sa kwarto mo. May sakit ka ba? Sabi sa akin ng na mayodoma natin, ipinatapon mo rin ang paborito mong perfume dahil nasusok ka sa amoy nito. Ano nangyari? Eh hey, dati nga, Iniiyakan mo pa sa akin yun para bilhan lang kita noon. People change, Dad. Hmm, kailan ka pa nagbago? Sarkastikong sabat ng kaning madrasta. Simula na ipagpalit ni Daddy si Mommy sa higad na tulad mo. Hindi binigyan pa si Ninova ang malakas na paghampas ng kanyang ama sa mesa. Napairap na lamang siya. Ayaw niyang uminit ang ulo niya ngayon. Ni hindi niya magawang tapunan ng tingin ng kanyang stepmother. Natatakot siya na baka maging kamukha pa yata ng batang dinadala ng sisnapupunan sa niya ang taong hindi niya gusto. Napaangat lamang ang tingin ni Nova nang biglang ilapag ng katulong ang ulam si mesa. Kagad yung nalang ng dalaga nang maamoy yun, nakaramdam sa ng pagkadual. Sinubukan niyang pigilan ngunit hindi na siya makapagtiis pa at mabilis siyang napatayo. Tumakbo siya papuntang banyo upang doon magsuka. Pagkalabas ng CR, hindi niya inaasahan na naghihintay ang kanyang ama sa labas. Kaagad siyang nakramdam ng pangamba nang biglang napahawak sa kanyang tiyan nang makitang nasa tiyan niya ang tingin ng kanyang daddy. Ang kanyang stepmother mother naman ay pasimping nakangisi sa kanyang likuran. Sabihin mo nga sa akin ang maling iniisip ko, Nova. Sabihin mo sa akin na hindi ka buntis ngayon din. Galit na sigaw ng kanyang ama. Sinabihan na kita. Ayaw mong maniwala sa akin. Matagal ko na yung minaman na ng anak natin. Halos madawal ang dalaga ng marinig ang salitang anak natin mula sa bibig ng kanyang madrasta. May kinikita yung babaita na yan. At alam mo ba ang mas malala pa riyan? Ang ama pa ng batang binangga niya. Pagsulsul pa ng kanyang stepmother. Nova, gusto kong marinig sa'yo na hindi ang sinasabi ng ina mo. Uh, I'm pregnant, dad. Malakas ang loob na pag-amin ng dalaga. Lumayas ka sa pamamahay ko ngayon din. Parehas lang ko ng kuya mo na walang utang na loob. Pagkatapos kitang salbahin sa nagawa mong kasalanan, ay ipapahamak mo pa ako. Makasarili ka. Really, Dad? Ako pa ngayon ang makasarili sa ating dalawa? You didn't even care for our feelings. Sa amin ni kuya, pinapahalagan mo lang reputasyon mo bilang isang dakilang mayor dito sa bahay natin. Kung wala akong pakilam sa'yo, hindi sana pinabayaan na kita. Kung may pakilam ka sa akin, hindi sana hindi tayo iiwan ni mommy kung hindi ka nangabit sa isang higad. Isang malakas na sampalang malingaw sa buong kabahayan na tumama sa makinis na pisngi ng dalaga. Agad na naglandas ang luha ni Nova at napahawak sa namumulan niyang pisngi. Pasimping napangisi lamang ang madrasta habang pinapanood ang insenang niyo ng mag-ama. Hindi kita pinalaki para pagsalitaan mo ko ng ganyan. Kung gusto mo sumama ka sa ina mong hampas lupa. Magsama ka ng babaeng yun na isang kahig isang tuka. Simula ngayon. Wala ka ng kotse. Wala nang laman ang bank account mo. Huwag na huwag ka na rin dito umuwi sa pamamahay ko. Dahil pinapalayas na kita. Nang hina bigla ang tuho ni sa narinig. Kahit na ganun, nilakasan niya ang kanyang loob at tinalikuran ng ama. Mabilis siyang lumabas ng bahay. Walang bitpit na kahit isang gamit. Hindi niya alam kung saan siya pupunta Ngunit gusto niya lamang na makaalis sa bahay nila. Sa isang iglap lamang, nahanap ng dalagang kanyang sarili na nasa harap ng isang maliit na kubo. Mula sa kubo, lumabas ang isang babae na nakaipit ang buhok, hawak-hawak ang mga labada. Kulubot man ang balat nito, ngunit hindi may pagkakailan na bumabalandra pa rin ang kagandahan ng kanyang ina na naman niya pa rito. Nang magtama ang paning nila ng kanyang ina, namalayan niya na lang ang sunod-sunod na pag-agos ng kanyang luha. Mabilis na inilapag ng kanyang inang hawak niyang labada at lumapit sa anak. Kaagad niya itong niyakap ng mahigpit at inalo ang dalaga. Nang makapasok ang dalaw sa maliit na bahay, e kunento lahat ni Nova ang nangyaring hidwaan na nangyari kanina sa kanilang dalawa ng kanyang ama. Anong plano mo niyan? Magpatulong ko sa kuya mo, Nova. Gusto ko rito, Mom. Kaya nga kita iniwan sa ama mo, Nova. Para ayokong maranasan mo ang naranasan ko ngayon. Ayokong maghirap katulad ko. Ay eh, sige na, doon ka muna sa kuya mo. Hindi pa rin ba kayo bati ni kuya? Alam mo namang sobrang sama ng loob sa ng kuya mo. Dahil iniwan ko kayo sa amanyo. And explain mo naman sa kanyang lahat, di ba? Intindihin mo na lang kuya mo. Pero masaya ako sa mga narating niya ngayon. Pero ayoko pa rin doon kay kuya. na ako sa kanya. Ang dami niya nang naitulong sa akin. Ganun talaga kapag magkapatid. Nagtutulungan. Hindi ko pa nga siya natutulungan kahit kailan. Darating din ang panahon na ikaw naman ang tutulong sa kanya. Napahika bigla si Nova. Nakaramdam siya bigla ng pagbigat ng talukap ng kanyang mga mata. Hinaantok pa ako, Mommy. Ang aga pa. Pwede po bang matulog muna ako rito? O oh, sige, ihahanda ko na lang muna ang higaan mo sa kwarto para makatulog ka. May lalabahan pa kasi ako eh. Nagpaalam ang kanyang ina sa kanya. Pagbalik nito, kaagad siyang hinatid ng ina sa kwarto. Pagkarating sa kwarto, kaagad niyang isinalampak ang kanyang katawan sa si higaan. Narinig niya ang paalam ng kanyang ina, ngunit hindi niya ito nilingon pa. Mabilis siyang nakatulog dahil sa matinding pagdalaw ng antok. Habang natutulog, nararamdaman ni Nova ang marahang paghaplos sa kanyang buhok. Inaakala niyang panaginip lamang ito. Ngunit sa kanyang pagdilat, kaagad siyang napabalikwas nang makita ang mukha ni Soren sa kanyang harapan. Mabilis siyang napaupo at bahagyang kinusot ang kanyang mga mata. Inaakala na namamalik mata lamang siya. Imposibleng si Soren ang nasa kanyang harapan. Ngunit napaawang ang labi niya nang muli siyang napatingin sa direksyon ng lalaki. You always make things so hard for me, Nova. Ang hirap mong baliwalain. Biglang sabi ni Soren. Soren, anong ginagawa mo rito? Sinusundo kita. Nagpalingalinga si Nova sa paligid. Hinahanap na kanyang mama ta ang kanyang ina. Your mom? Wala siya rito ngayon. Umalis. San siya nagpunta? May labada ro siya. Kaya ako na muna ro ang bahal sa'yo. O, anong ginagawa mo rito? Iuuwi kita, Nova. Hindi ako uuwi sa amin, Soren. Wala namang akong sinabing sa inyo. Sa bahay ko. Sa bahay ka natitira simula ngayon. Hindi kita maintindihan. Anong ibig mong sabihin? Simula ngayon. Sa akin ka natitira. Don't worry about your mom. Nag-usap na kami. Pumayag na siya na sa akin ka muna uuwi. Bakit mo ginagawa to? Hindi ko rin alam, Nova. Hindi ko alam kung bakit ako nagkakaganito. Gusto kong magalit sa iyo pero... Nahalap ko palagang sarili ko na pinagmamasan ka sa malayo. Paano mo nalaman nandito ako? Yung security guard niyo. Binayaran ko siya para magsibig mata sa bahay niyo. Para mabantayin ka ng mabuti. Kaya pala napapansin ni Nova na pakiramdam niya ay may nakatingin sa kanya. At palagi niyang nahuhuling tagabantay na nakatingin sa kanya. Bakit ka biglang dito sa akin, Soren? Huling pagkikita natin. Galit na galit ka sa akin. Ngayon, bakit bigla ka nagkakaganito? Ni Minsan hindi ako nagalit sa si Nova. Kaya mo ba ginagawa to para magiganti sa akin? What? No. Eh kahit minsan, hindi ko naisip ang bagay na yan. You don't deserve me, na Ako ang dahilan kung bakit nasira ang buhay mo. At ikaw rin ang naging dahilan kung bakit buong buo ako ngayon, Nova. Napamaang ang dalaga sa narinig. Hindi na nakapagsilta pa si Nova nang biglang dumating ang kanyang ina. Oh, mabuti na matgising ka na. Maghahanda lang ako ng pagkain para sa inyong dalawa ng asawa mo, Nak. Maiwan ko muna ulit kayo, ha? Teka kung gutom na rin yung baby ninyo. Napahagikik ang kanyang ina sabay tingin sa tiyan ng kanyang anak. Napaawang na lamang ang labi ng dalaga ng isara na ng kanyang inang pintuan. Kumusta ang pakiramdam mo ngayon? Bahagya pang napatakhim si Soren bago magtanong. O okay lang naman. Gusto mo bang bumalik sa si inyo? Paano pa ako babalik doon? Ipinalayas na nga ako ni Daddy. Because of your staff, Mom? Paano mo alam? Sinabi lahat sa akin ng security guard niyo. Paano niya rin alam yon? Na wala naman siya roon nung nangyari yun. Sinabi sa kanya ng kasambahay. Hali, ikawin ko nga kay Daddy. Bakit pa siya nagpapauto sa badrasta kung yun? Merong hindi ka pa alam sa stepmother mo. Teka, bukod ba yung sinisip kung peneperahan niya lang si Daddy? Hindi sumagot ang lalaki. Kinuha niya ang cellphone mula sa kanyang bulsa at kaagad niyang ipinakita ang litrato na nakasave sa cellphone nito. Napasinghat si Nova nang makita ang kanyang stepmother kasama ang isang lalaki. Kitang-kita sa larawan ng paghahalikan ng dalawa. God bitch! Ipapakita ko to kay daddy. Akmang tatayo na sana ang dalaga, ngunit kaagad hinawakan ni Sore ang kanyang pulsuhan. Hindi lang to ang kasalanan niya sa Inova. Sa atin, nangunot ang noon ng dalaga. Anong kinalaman mo sa kanya? Siya ang may ng lahat. Kung bakit nagkaabira ang kotse mo. napag ko na unti-unti niyang pinapalabog ang bawat negosyo na iyong ama. Yung aksidente nangyari? Yung pagkawala ng anak ko? Planado niya na lahat ng yun. Pero hindi siya nagtagumpay dahil mas malakas ang kapangyarihan ng ama mo. Madaling na manipula ang insidente. Kaya ang ginawa niya, pinapabagsak niya negosyo ng ama mo. Para sa ano? At gagawin niya bagay na yan? Ang lalaking kasama niya sa larawan ay lalaking na kalaban ng ama mo sa eleksyon. Ha? Huh, sinasabi ko na nga ba na may matinding sikretang babaeng yun? Anong plano mo niyan? Sandaling natahimik si Nova sa narinig. Maya-maya pa naramdaman niya ang pagkalam ng kanyang sikmura. Agad siyang napahawak sa kanyang tiyan at napatingin naman doon si Soren. Nagugutom ako. Kumain na muna tayo. Nakasimangot na wika ng dalaga. Kaagad namang natawa ang lalaki. Hindi pa man tuluyang nakatayo si Nova nang biglang buhatin siya ng lalaki na nakabridal style. Parang statwa ang dalaga. Hindi kaagad siya nakapag-react dahil sa bigla ang ginawa ng lalaki. Naramdaman niya na lamang ang bumumula ng kanyang Nang magtama ang paningin nila ni Soren, kagad ng laking mata niya at wala ng sariling isinubsubang muka sa leeg ng lalaki. Mahinang natawa si Soren sa babae. Nang makarating sa hapag, nakahanda na ang makakain ng dalawa. Ang lalaki na mismo ang nagsandok ng pagkain para sa dalaga. Samantalang ang ina ni Nova ay nahangiting nakatingin lamang sa dalawa. Kailan kayo magpapakasal? Biglang tanong ng ginang dahilan para masamid ang sariling laway ang dalaga. Napaubo pa ito sa gulat. Kagad namang napahaplos ang lalaki sa kanyang likuran pagkatapos inabutan siya nito ng tubig. Sa susunod pa po, tita. Bakit sa susunod pa? Binuntis mo ang anak ko tapos hindi mo kayang pakasalan ngayon? May plano po kasi akong paaralin muna siya at maabot niya muna ang mga niya. Pagkatapos isilang ang anak namin. Pagkatapos, kung saan nasa tamang panahon na at handa na siya, Saka ko lang po siya pakakasalan. Eh, paano ang bata kung gano'n? I can take care of our child po. At saka, nasa tamang edad na rin ho ako. Na-experience ko na rin ang ko. Kaya, para kay Nova, gusto ko munang i-enjoy niya ang pagiging teenager niya. Gusto kong makita siyang naabot niya ng pangarap niya. Habang ako, nasa likod niya na nagsosuport at naggagayad sa kanya. Kung sa bagay, may punto ka. Pwede niyo rin namang ipabantay sa akin ng apo ko kung na kailangan Nakagat na lamang ni Nova ang kanyang ibabang labis na narinig. Hindi niya maiwasang makaramdam na parang may humapos sa kanyang puso dahil doon. Pakiramdam niya ay parang nagigilid ng kanyang mga luha. Hindi niya alam kung sintomas ba ito ng kanyang pagkabuntis o talagang sa sobrang tuwa lamang ito. Nang matapos kumain, nagpahinga muna ang dalawa pansamantala bago tuloy ang nagpaalam sa ginang para umalis. Habang nasa loob ng sasakyan, panay sulyap ni Sorin sa babae. Saan tayo pupunta?" Tanong ni Nova habang nagmamanehong lalaki. Sa bahay niyo. Akala ko ba iuuwi mo ko sa bahay niyo? Kagad na mula pisngin ng dalaga nang mapansin niya ang pagsilay ng ngisi sa labi ng lalaki dahil sa kanyang sinabi. Gusto ko na ipakita sa inyong sorpresa ko. Sorpresa? Anong sorpresa? Makakita mo rin yan mamaya pagkarating natin sa inyo. Habang tinatahak nila ang lugar papunta sa bahay ni Nova, halos hindi mapakali ang dalaga sa kanyang inuupuan. Nilalamo ng kanyang isipan ng kuryosidad kung anong klaseng sorpresa ang ipapakita sa kanya ni Soren. Nang tuluyan na silang makarating sa harap ng bahay, doon lamang nasagot ang lahat ng kanyang tanong sa isipan. Binuksan ni Soren ang bintana ng kotse. Agad namang napadungaw roon si Nova. Kitang-kita niya ang paglabas na kanyang ama. Kasunod nun ay ang kanyang madrasta habang nakaposas at kinakalad ng mga pulisya. Napalingon bigla ang dalaga sa lalaki. Ngunit isang bahagyang pagtango lamang laging tugon nito sa kanya. Nang bumalik ang tingin niya sa harap ng bahay nila, natuon ang atensyon niya sa kanyang ama. Wala siyang mababa kasi ekspresyon nito kung hindi ay galit. Galit itong nakatingin sa kanyang stepmother. Mahal, tulungan mo ko. Hindi totoong mga sinasabi nila. Pagmamakaawa ng ginang habang kinakaladkad papasok sa loob ng kotse ng mga pulis. Paano mo ako nagawang lukohin ha? Ipinagpalit kong asawa ko. At itinakwel ko ang mga anak ko sa pamamahay namin dahil sa'yo. Pinagsisihin ko na ikaw ang pinili ko. Kaya pala unti-unting lumulubog ang mga negosyo. Dahil sa bank account mo napupunta lahat ng pera. Sa inyo nang kabit mo? Ang anak ko ang nagdusa sa kasalanan hindi niya naman intensyong mangyari. Ang pagbanggasis sa bata na walang kamuang-muwang. Ngayon ko lang napagtanto. Hindi ang reputasyon at pangalan ko ang tinatago ng panahon yun. Kung hindi ang baho mo na ikaw pala may pakana ng lahat at dapat lang sa'yo makulong. Mabulok ka sa bilangguan. Sinubukan pang magmakaawa ng madrasa ni Nova. Ngunit nagbatigas ang kanyang ama hanggang sa tuluyan ng maipaso sa sasakyan ng ginang at mawala na sa kanilang paningin ng sasakyan. Nagtama ang paningin ng mag-ama mula sa bintana ng kotse. Hindi alam ng kanyang daddy kung anong sasabihin o magiging reaksyon nito. Napatingin biglang matanda kay Soren. napataong ama ni Nova na tila nagpapaubaya. Lingid sa kalaman ng dalaga? Naibigay niya sa ama nito ang lahat ng ebidensya sa sa nagawa ng kanyang madrasta. Ipinadala niya sa envelope na naglalaman ang lahat ng kanyang pag-iimbestiga. Inutusan niya ang security na mag-abot nito sa matanda. I'm proud of you, dad. Nangigilid ang mga luhang sambit ni Nova. Samahan mo muna ang amo sa bahay. I'm sure mag-isa lang siya sa inyo. Mag-isa ka rin naman sa bahay niyo. Sanay na ako, Nova. Eh, paano ka? I can take care of myself. Pwede ka rin namang tumira rito sa amin. You're welcome here. Bibisitahan kita rito. E, hindi mo naman ako tatakasan, di ba? Agad na natawa si Soren sa alok ng dalaga. Liligawan kita, kahit buntis ka pa. Gagawin mo yan? Napatangon si Soren. Kaagad namang napangiti si Nova dahil doon at lumabas na ng kotse. Bisitahin mo ako, ha? Habilin pa ng dalaga. Makalipas ang ilang buwang pangyayari na yun, araw-araw nang bumibisita ang lalaki sa bahay ng dalaga. Halos doon na nga siya titira sa bahay nito dahil maaga na ito kung bumisita at gabi ng umuwi. Sa kabilang banda, suportado naman yun ng ama ni Nova. Sa pagbisita, halos araw-araw may dalang prutas at gulay ang lalaki. Katulad na lamang ngayon kung saan kasalukuyang nagluluto si Soren sa kusina ng bahay ng dalaga. Nang matapos magluto, nasa hapag na lahat. Teka, huwag muna tayong magsimula. May darating pa tayong panauhin. Nakangiting wika ni Nova. Pagkasabi nun, lumitaw ang kuya at ina ng dalaga. Lingid sa kalaman ng lahat, si Nova ang tumawag sa mga ito. Sa so, umpisa ay nahihiya pa kanyang ina, ngunit sa huli ay napapayag ito. Sa kuya naman niya, napatawad na nito ang ina nila. Kaya ngayon ang nakakatan ng kapatid na mismo ang sumundo sa kanilang magulang. Nang magtabang paningin ng ama't ina nila, kagad na napaiwas ang tingin ng daddy ni Nova dahil sa hiyang bumalot sa kanya. Pinatawad ka na niya, dad. Pinatawad na ho namin kayo. Wika pa ng kanyang kuya. Napangiti naman si Nova sa narinig. Napatingin siya kay Sore nang maramdaman niya ang pagpisil ng kamay niya rito. Isa ang lalaki sa nagplano rin ito. Silang dalawang bumuo sa plano na to para magkaayos na ang kanilang pamilya. Makalipas ang ilang taon, hindi man nagkabalikan ng mga magulang ni Nova, naging magkaibigan naman ang mga ito. Samantalang ang dalaga, naabot niya na ang mga pangarap niya. Tinupad ni Soren ang kanyang mabintawang salita. Habang inaabot ng dalaga ang kanyang pangarap, si Soren ang naging suporta niya at ito mismo ang nagbabantay sa anak nilang dalawa. Gutom ka na? Tanong ng lalaki ng makauwi ng pagod ang babae. Isang pagod na tango ang naging tugon ni Nova. Kaagad namang inilapag ni Sorin buhat-buhat na bata sa wooden crib na mahimbing na natutulog sa bisig ng kanyang ama. Nang tuloy niya na itong mailapag, ay sinimulan niya ng asikasuhin ng dalaga. Siya na mismo ang nagtanggal sa suot na heels ni Nova pagkatapos nilagay niya ito sa tamang lalagyan. Pumunta siya sa kusina at kinuha ang kanyang niluto para dito. Pagbalik, inihanda na ni Sorin ang kanyang makakain sa maliit na mesa. Dahil pagod si Nova… Sa sofa na lamang siya kumakain. Ganito nang na nakagawian ng dalawa. Isa pa, sa bahay na ng lalaki nakatira si Nova. Matapos kumain ang dalaga, iniligpit na ni Sorry ng pinakainan nito. Hindi maiwasang mapangiti naman ni Nova. Pagbalik ng lalaki, nagulat siya ng biglang inangat ni Nova ang kanyang daliri. Kailan mo lalagyan ng singsing ang daliri ko? O, o, anong ibig mong sabihin? Naranasan ko na magtrabaho. Nakakapagod pala nagawa ko na rin ang lahat ng goal ko. Hinayaan mo ako mag-travel mag-isa, mag-explore, mangarap ng hindi ako hinahadlangan. Panahon naman siguro para maging asawa at magulang ko sa anak natin. Sorry, isa lang ang pangarap ko ngayon. Ang pakasalan mo ako at bumuo tayo ng matatag na pamilya. Hindi inaasahan ni Nova ang bigla ang paglandas ng luha ni Soren. Kinuha ng lalaki ang sing na nakatago sa si ilalim ng foam ng sofa. Matagal niya itong hinihintay. Kaya naman nakaplano na doon niya ilalagay ang singsing para kapag sabihin na ng babae na handa na siya, mabilis niya na itong maisuot sa kanya. Napangiti si Noah ng tuloy ng maisuot sa kanya na isori ng singsing. -sing. Kaagad nagyakap ng dalawa. Hindi inaasahan ng dalaga na dahil sa isang insidente, nakatagpo siya ng tamang taong magmamahal sa kanya. Si Sorry naman, ang inaasahan niyang taong sisira sa kanya ay siya pala ang bubuo sa kanya ulit tunay ngang love is unexpected. Hindi mo alam kung kailan, si saan, o kung paano ka tatamaan ni Cupido. At dito na nga po nagtatapos ang magandang kwentong handog namin para sa inyo. Hanggang sa susunod po muli nating storya, dito lamang sa si Gina Jad Stories.